tuyo na mga kabingwit. Yung dating apaw na hanggang doon. Yan sa dinadaanan namin. Ayan, tuyo na. Hanggang doon sa box, tuyo na. Yung mga bata na naglalaro. Paglalagay tayo dito ng ano na cottage. Oo. Ano pangalan sa FB, te? FB o YouTube? FB pa kayo? Meron. Pangalan? Evelyn. Hindi ka ng tama. Oh. Galing tuyo na, oh. Di na mababasa. Di na. Ayun yung paborito kong spot, oh. Mababaw na. Saan? Doon sa kahoy? Ayan si, Edison, oh. Ang aming Trupa Pitch Kabingwit. Edison! Hi sa vlog ko, Edison! Kaway na, Edison! Ayan ang laging kasama ni Ferds Katini Vlog. Ayan si Edison. Ang batang mga ngawil. Ayan, no, nakakatuwa. Wala na siyang tubig. Dati-rati, hanggang dito siya. Ngayon, ayan na, oh. Oh, dito lang. Oh. Ang galing naman. Kasi matagal na akong hindi nakapunta dito. Ayun po yung ginamit aming hagdan, oh. Talaga. Ganito na. Oh, tingnan mo yung box. Dating hanggang kalahati iyan. Ngayon, oh. Wala nang ano. Meron na ba ang tulya ngayon? Ayan, oh. Ayan, oh, yung box. Oh. Nakakamiss lang. Ayun, oh. Kasi nakakatuwa lang. Yung paborito kong spot, oh. Ayun, oh. Ayan, mababaw na yan. Ito lang nakakatuwa, oh. Buhangin na siya. Oh, may marami namang. Saan tayo magagawa ng kubo? Doon. Bakit doon? Doon tayo. Tata. Saan? Diyan? Yung picnic, no? Dito ka magagawa. Dito kami. Uy! Na. Dito tayo sa mahal na araw na. Ayan, oh, doon. Hanggang saan yan tubig, pag mahal na araw na? Wala na tubig yan. Yung box na yan, wala na tubig. Meron pa konti. Ayun yung paborito kong spot yun ako. Sinugod ang kalabaw, oh. Mababaw na yan. Ganun tayo dati, ano? Oo, ito ka. Saan? Malapit niya. Malapit na. Linggo. Malapit na tayo sa ano. Diyan sila ng linggo. Ayan. Ito gusto kong interviewin si Edison, eh. Huwag ka mahiya, Edison. Bararang. Barayang. Wala. Si Edison nahihiya pa sa camera, eh. Ulit pangalan, te. Ulit pangalan mo, te. Saan ba? Yung Facebook. Tatango. Evelyn. Evelyn. At saka Lynn. Mamimiwas. Ayun, oh, may mamimiwas. Tapa to. No, si Edison. Tingnan mo dati, oh, dito ang lalim dito ngayon, oh. Mababaw na, nakakatawa. Mamimiwas kayo, kuya? Ano? Hapon na. Sila doon. Yan, dito kami dati, oh. Tingnan mo ngayon, oh, Beng. 5. Nababaw na. Ayo! Ayan ang mga batuta. Ate, ano rin yung magiging ng sticker? Tapos na. Bakit? Di ko rin dala ang sticker. Ayan, oh. Gagawa tayo ng kubo, ha? Asan na yung mga kawayan na pinag-iipon ninyo? Inutulog na lang yung April. Pagkatapos ng March. April na yon. Marami pang tulog yun. Free. Birthday ko. Ayan, oh, doon sila tumungtong sa Yeah, bag. ako April 3. Ako April 3. Ako doon. Ayan. Doon, oh. Ayun, oh. May namimiwas doon, oh. Ito sa parting to, malalim talaga ito. Kasi magkasunod ka pala kami. Malalim yan, di ba? Ito, oh. Ay, taas! Kita mo to. Ang lalim ito dati, no? Tubig hanggang doon, no? Dito na kami. Ngayon nakakaapak na ako with my shoes.
Ayaw subscribe! Subscribe! Okay, pasok? Meron. Umuwi na kayo? Yung bra, oh, may bra pa naninigaw ah. Eplin na tayo. Ha? Eplin. Evelyn, parang ganito. E, V, E, saka nakaseparate yung L, Y, N. Yan. Ano po yung spell ng Ah, ganyan yun sa FB ko. Why? Para mapanood yung sarili nyo doon. Why? Nandun kayo lagi sa vlog ko ah. Subscribe kita, te. Thank you. Follow my Facebook page, Evelyn Zamora. Nakakatuwa na. Ngayon lang ako nakaapak ng ganito. Oh. Natutuwa lang ako kasi wala nang water. Ayan, dati hanggang doon sa may pader. Ang tubig. Dito namin to. Ngayon lang ako ulit na pagawi. Oo nga no, 'di ba? Ang lalim. Ngayon, ayun yung paborito kong spot, 'di ba? Doon lilipat ka doon. Lilipat ka doon. Ayun na yung ilog. Di ba sabi marami kayo nakuhang hipon dito? Ako, ito lang, ginaganto. Oh? Ngayon wala. Dito Bakit? nga lahat ng isda sa mababaw. Oh? Baka may hipon pa dyan. Wala na. Sa mga tabi-tabi dyan, oh. Nakuha namin ipon. Oh? Talaga? Sila ito. Dahil sila botoy. Ah, sila Master Botoy. Marami. Nasaan pa sila Master Botoy ngayon? Saan po punta? Wala na. Oo nga. Baka merong hipon pa. Makita kayo. Ginaganyan nyo lang? Galing naman. Gilid. Sa gilid lang. Malalaking hipon. Galing. Sarap yun. Kasi mabaho ng tubig na lang. Oh, mababa naman ang tubig ngayon na, di ba? Hindi ko na kaya umakyat dyan nung walang hagday, walang ganon. Dapat nilalagay nyo yun, anak ko. Yung kahoy na yun. Ano? Dapat pagpagin mo yan. Pagpagin mo. Dito walang hipon. Walang hipon dito. Meron daw dito nung isang araw hipon. Dito daw sa mga gilid. Ayan, marami ka makikita dito. Ayan, katulad nito. Coins na plastic. Tapos kanduling patay. Marami pa rin basura. Huwag sa dagat. Dati, kwento nila, marami daw dito. Hipon, kahapon, malalaki daw. Ngayon wala na. Ibig sabihin gumilid yung hipon kahapon? Talaga? Malalaki nga daw. Saan kayo pumunta sila Butoy? Kamag-anak ka ng babae? Nakaligtas. Sambayan ng Pilipinas. Sino bang tao doon? Dito yan. Hindi, ang tao ng ganyan. Sino ang tao doon? Diyan. Dito? Oh. Yung linggo. Wala no? Babaw. Ayun na, mamimingwit din yun. Doon ako pumuesto. Oh. Saan? Doon sa lilim yun. Yung mahabang yacht. Malalim doon? Kahapon. Kahapon. Yung linggo. Hindi kahapon. Wala ka naman nahuli kahapon eh. Yun nga. Doon nga. Ayaw din tumuka. Ayaw tumuka. Ayaw kagatin. Pero sa tuyo ka dadaan dyan. Baka ka makarating dyan. Ayan o, wala nang water. Ayun si ano yun. Lalaro. Bakit kaya walang hipon ngayon? Hindi, pagkangit ang tubig yun. Parang haluan ng alak. Kaya dumagsa yung ano. Nakakatawa naman, wala nang tubig dito sa dinadaanan.
Shout out mga kabingwit! Malapit na mahal na araw kaya wala ng tubig. Umurong na. Kaya mga tampo. Pati yung dinadaanan namin dito na hanggang Bewang, wala na. Wala ng tubig. Ayun o, wait lang. Ayun o, mga naglalaro. Tuyo na, Bing! Ang daanan mo! Ng mga bata. Lalo na din siguro nito pag man na araw. Wala na yung tubig talaga. Doon na yun. Pati yung vaccine, wala na tubig yun. Tara na! Siya, sige, mga kabingwit. Kami pumasya lang dito sa aming... Tawa mo dyan, baba. Subscribe! Burol pa rin kayo sa subscribe. Halika na. Ito yung dinadaanan namin dito. Lumulubog ako. Ayan o. Ngayon, ano na ito. Apaw din dito ang tubig. Tumutulay kami dito. Nalalaglag ako. Ayan. Ito ang ano, matibay na ano, haligi. Anahaw na. Ito kami na dahil may kubo dito. Saan ang kamatis? Kanino yan? Oh, ganda ng halaman. Laing kamatis. Bahay ni Master Botoy. Kaso wala. Kaya uwi na lang kami guys. Babush. Tapos sa aming pasyalan yung aming spot. Diretso kami dito sa bukid. Yan, bukid. Daming kangkong oh. Ayun ang Mount Makiling. Ayun. Mount Makiling. Dito mura din dito yung mga ano. Yung kung dito may pitsaya na dito, no? Yan, bukirin. Lahat na natatanong yung yan. Yan po ay hindi akin. Sa kanila yan. Hindi ko alam may-ari niyan kung sino. Nakikitanaw lang kami, nakikibukid. Dahil doon ang ganap na pamimingwit. Pasyal-pasyal ko na si Lady Angler. Ayun o, ano yun? Pechay, ang dami ha. Ayun o. Hindi pa yan siguro nagbebenta. Ha? Sa umaga lang sila. Tingnan mo, dami ng bahay dito sa, ano yun, magpangalan ng subdivision na yan. Maliliit lang din ang ano, no, bahay. Up and down siya, pero maliit lang. Yan, huli ka balbong. Ito kami sa Bukid. Kami makikibukid. Dalanghap kami na sariwang hangin. Chill-chill lang si kuya. Nung araw na ako kasakit noon, dito kami nagbibilad. Maraming pagkain. Awang ko. Mga tuyo. Amoy daing. Amoy ano. Amoy ano. Alam nyo na yun. Ayan. Sentera kabuyaw pala yun. Ayan. Dito kami sa bundok. Bukid pala. Bukid ng ano ito yan? Ano pa pangalan dito? Tarikan. Copyright na naman ako yung bundok ng Makiling. Ayan, medyo sira ang kalsada. Dandaan lang po. Ayan. Kano tayo ng pechay dito. Malamang maraming pechay. Ayan, may farm sila dito na ano. Ayan fish pan ng hito. Lalo na sa umaga,
Saturday and Sunday. Dami dito. Kasi bukid, marami tinda ng mga sari-saring gulay. Ayun ang Mount Makiling. Ayun. Ang daming dami. Ano kaya kinakain nila dyan? Puhol? Yung mga ibon na yun? Ayan, palayan. Tanglad. Yung mga kasatagi, tanglad. Sarap yan sa ginataan. Bukid. Dito tayo na, di ba? Ayan. Liliko kami sa kanan. Dito. Galit pa rin ang kalsada. Uy. Palayan dati. Ito ay pechay. Pechay, mustasa at iba pa. Kalabasa. Ngayon, palay na yun. Oh, ganda ng tanawin mga kabiguit. Hindi na lang puro dagat. Mag-unwind naman tayo dito sa kabukiran. Ayan. Pag Sabado Linggo dito, tawag ito ng jogging. Papainit ang kanilang mga likod. Ang ganda ng ano dito. Kabila yan, palayan. Parang may nagtitinda dito, may nakakagulo doon. Ang lalim nito, Dadaanan namin, hirap umahon. Pero kami suki dito. Ewan ko kung may tinda. Hindi namin alam. Upo mga nakatanim. Ito, wala nang tinda dito sila. Parang hindi na sila nagtitinda. Wala na. Bakit kaya? Baka pinalis na sila doon. Hindi kaya. Hinto muna kami dito. Ayan, ang palayan. Wala na yung mga ano yung bulaklak na yun? Ano yun? Ang ganda. May nakita kong bulaklak na dilaw. Lapitan ko nga. Ano kaya yun? Ayun ang dami. Ayan, ang ganda ng view. Ayan. Mount Makiling. Ayan, ang ganda. Diba? Ganda ng tanawin. May mga bahay pala doon, sa paanan. Puro palayan. Ay, hindi pala. Ito yung palayan. Look. Ayan. Sa bukid walang papil. Ikuskus mo sa bilabil. Ay. Palubog na ang araw. Panibagong araw. Tomorrow is another day. Panibagong araw ng buhay. Oh, ang ganda. Sunset.
dito para nang ayun si tatay. Ay tatay, dito na niya yung kanyang palayan. Binibisita niya ang kanyang palayan. Sa mga susunod na araw, ito'y magiging subdivision na rin. Nakakamiss lang mga probinsyano. Sana ganito pa rin. Malayo sa pollution, malayo sa ingay ng mga sasakyan. Sana nakaka-relax. Nakaka-relax tanawin dito. Yung ang uulamin mo sa paligid lang. Matawa, diba? Wow, sexy. May nakita akong sexy. Kabing mo yun. Ano, tara na? Gawin eh. Marami rin dito nagsusunod. Galing trabaho. Nakakaanto kasi mo ng hangin. Ride with jowa. Holding hands. Si tatay. Hi, Toy! Okay, go lang. Okay na, let's go na. Okay, babush mga kabingwit. Nakita nyo na ang tanawin. Babush.